Guys, ibibidyo ko yung ano, yung facial ano, yung higa ano nagpapa-facial. Nakita ko kasi doon, nakabagak lang yung ginamit kasi doon na nagnegosyo yung anak ko ng facial salon. Yung sa lugar na nalagyan niya, hindi uso pampaganda, kaya hindi nagtagumpay. Kaya nakita ko nakatambak lang doon. Gagawin ko higaan. Nire-repair ko siya. Imbis na di angat na ganyan, i-fix ko na lang. Nilalagyan ko ng mga brace. Kaya guys, i-video ko para total marunong naman tayo OFW pa. Nakakaintindi tayo ng mga ganitong trabaho. Mga simple, mga basic lang to. Kaya guys, ito, i-video ko para ni-repair ko na yan. Medyo hinihina ko na lang, no? Hey guys, nakabad ako kasi mainit dito sa shop eh. Hey guys. Dito guys, hindi ako safety. Gloves lang ako. Walang dark glass, wala naman safety rito eh. Walang safety men. Hey guys.
guys. Hinihiga ng yung mga nagpapaganda. Nagpapa-facial ng mukha. Hinihigan mga guys. Guys, full weld ko na lang guys. Ano? Ano? Ano?
dine. Aray, kapit ko. Kakapit ko ka. Kakapit ko. Kulay blue. Kaya na, isa na lang to. Wala yung white mo. Bibit ko nga. Wala. Regaling mo sa akin. Nakakatas ko, bye. Lola, oh. May gano'n na sa akin dali ko. Ikaw yung pinagalitan niya. Ano guys? Guys, may namili eh. Kaya yan, patapos na. May namili sa ating store.
Guys, ayos na guys. Kahit paano, meron tayong upload sa ating sa aking YT. Kaya hindi naman ako makalis dito sa store mga guys. Kaya kung ano yung ginagawa ko, mga ganito, ina-upload ko na lang. Para mag-i-active naman yung aking YT. Kaya mga guys, kung suportahan lang tayo, paki-subscribe na lang kung hindi kayo subscribe sa akin. Subscribe ko din kayo. Tapos yung WH, susuportahan naman tayo mga guys. Hindi naman kasi tayo mga artista para panoorin ako sino. Tayo lang magsusuportahan mga guys. At dito sa YT pare-pareho tayong masaya at maging magkaibigan. Paano guys? Salamat sa susunod na mga video. Basta ako rin babali kung sa akin, kung sino manood sa akin, kahit hindi manonood, pag kami time talagang dadalo ko yung mga bahay, tinatambayan ko yung mga LS para sa suporta. Alam ko naman na makisuporta tayo. Para guys, bye bye. Happy New Year.